Alright, Idol Glenn, tuloy-tuloy itindaman na panag tupik, panag sarita. Apakasiknan, iti daytoy behavior. Uno dagiti issue, dagiti ubing inatapan na wen. Grabe aya. Dapat dati nga min agrebel de nga dati talaga pinapulis na pininanang kantatang na. Apay ang pagkakapunikan nyo kami ubing aya di kasta. Okay, tapno maiwasan tayo dito. Okay, sana dagi dyan. So, dati iti umuna aya, dati rugrugi na ubing pailaan talagang ikanyo ti pag pinagayat ta ubing kan dati dati kung proper care. Proper haan din dati kung dati kung bagbagam iso na magsarita kayo nga one-on-one. Hanga puro sermon, hanga puro ungat kasi dati no talagang kasaritam dati ubing nga dati tinagkamaliam dati ko. Hamong ibagbag nga nagkamali so na ibagam nga madidj na ubra na. Yes. Madidj nga ko as early as nga DJ makaputan nga DJ ubing pa lang grade level pa lang kasyayen hangag pungpung to hanggang babalin nga kuando DJ ko may kaman dito ita aday bagat aday ikom kasi la mabalin mo nga i-straight DJ nagkamalian na through a very kasla examples kasla digitay pinag-advise mo kasla digitay obrati guidance counselor nangagungit okay makinig ada kami pwede kasi ada digitay naganak nga parang to show discipline to their children akit talagang bautan damit ngem ada kami matigitay gabot ka kabaot gabot ka ka disiplina ka dito anak na agrebelde dito anak na DJ actually may sa ka digijay nga anya day daw yan nakapadas ka digijay kasi nga babaot ka nga sakti na babaot pero may ang talaga nga kadidi nga panunod ko haang kong mabalin nga dam DJ kasi yan wag talagang mabigla at haang kong ikukwat kayang bay lang agpigil ngam no daduma adda ka DJ parents duwa DJ duwa nga parents tay mother or father it's either of the two nga DJ adda mas na disiplina DJ ken adda mas na kuka tay adag sarita no talagang agpadada nga naungeten ak delikado deta talaga no nagpungbong tay may isang ama no kwa basapol nga DJ ina isuti talaga isut comforter no kwa it's either kasi dyan no DJ gumamit na nang natiag pungpung tot agbaling nga comforter te ama kasi yan ay okay so balin mat lang nga balanse ayan kasi ka nga no DJ umungdam na may sa agmumut kamut agamanan na talaga nga na per DJ Rick na te ubing ken may sapi Idol Glenn akit no kumamot na minsan na do nga binaot mo amo nga dati dugdugong pelang mat nga kas lang iparparik nam ka DJ ubing nga parang ngasawan suna sa agdinggig kayo dinggen nyo mat digita anak yuhan nga DJ dakila agtigsasao dinggen nyo mat decide da baka damot kaya da nga ko hanggang no DJ Dio kayat nga dito yan kayat damot nga i-share DJ ko ada aglalo no ubing kayat na tibaga na deta haan nga DJ managbabay no ubing pa lang hanggang no tayo lumakayin kada bumakit iso na nga teenager tapos agsao di da magambing dinggan kasla kasi ti Rick nanan iso nga ubraan na tate kayat nan yes ken da kayo ubing dumngid kay mati apa magbaga sa damagin yung matkan ko ano kumusta mat isuna kumusta ni apay kasjeti nagbalinam ano nagbalina kasi sabsaban apay balasan ko kat nagre-review ko mat di kalman apay na di ka danda ni hangka nakapasa kasi ko atan na nata review ko mat English gamin mat gayang ti anani something kasi jay so ada rason na di mo ngong tande jay baka kindi amat ada rason na nga no apay nga pimbasa ka DJ nga subject na correct ada siguro pampanunutan na uno ada din na talaga nga ada nga minyak na bayadan ka din jak imbagbaga kada kayo itatan jak naka-test in on time something like that iso nga kam yung tinarigat Idol Glenn datay parang
syempre no they pregnant dati ubing. Delikado mo deta. Isugaro di pakaalaan pa no da duma. Base iti hanga paparbo dati apo base paragin interview me of the air paragin interview me of the air kita da kami dagitay parang naglayas siya na pandakan ni boyfriend na bukil iti may isang ubing kaya nagawid imbes nga awaton di tinaganak akit lalalo met mga idol nga parang indadanes na din ubingen yung gusto nanang na tapos kahit nga maluwin yung tatang na which is madikuma kaya siyempre uramat siguro nga naganak ay idol Glenn makikutmet isong araw dati ko na kon ti may isang parents kundi dito adda dapat tiwala na ti may sa ti anak na amo na ti kabailan na ti anak amo na ti capability na di anak na yes amo na ti kuan na haanga di na talaga nga di na kaya ba utom nga ron tayo umuli ka kung nga ron ka di mo makauli di pa makapag umuli ka kung umot second floor yun kaya paglain nga nagaglangoy diba? Iso nga anaganan dagiti naganak kanya-kanyang anamat diskarte mo actually DJ ti kamaitan na nga one of the best character of parents is be a role model. Yes. DJ ti kamaitan na ibagam latay kinagpaiso na namamarteg ka kapay kung magbaling ka nga role model na mamarteg ka nga ama wano ina. Amom no kas jay mo lang ti kasi mo lang ti magit kita da kada kayo tapos agbaling manginom kada agsisigarilyo deta anak di malabit nga kasi tumuti braan da into no haan lang nga lumakay da tuno pa lang teenager da samo ibagbaga sama pay ang minum ka dakas deta kung kati bubram ka kas dyan minum ka lang di ba apay bautem ko makadakwada bautem ta magbagi ma kan idol Glenn teko na dangarod nga anak naganan tapos ibagbagam kaneta anak mo nga hangka anaganan hangka inom anak ko akat ba deta apo nagbayad mo ti pa shot mo nakita na sana ko na madikag barbar ka dati kung ito amin di uncle mo ka di mo amot nga agsasango kayo sa kito pala ang ni apikas di dati ko nananto at grupo kayo sa kito mga barbar sa kito agdidinanog di ba kasarad mati role model mo niya anang naganak met kas bilang man nagdingdingay kayo mga idol adamot lang iti kada kayo no kasano yung disiplina dagiti anak yo santo pa digiti babarkada akit ko manutawin dito baromon alak magsatan tayo may sapo dita kaya na may mayat ka laang pasursuro ka digiti gagayam na datay timang sursuron kaday magbagayo adangar do mo ti istoryam to kung kita anak mo ito no api inas ko nga istorya mo kita anak mo diba tika padasam ay mga idol dapat itatapelang do good well good ang dati puro atapin kami mang disiplina ka bra umot dahi disiplinam kada kwada ken idol Glenn mang disiplina nga agpaisong mama dati ti unget mo kasi adam amok idol Glenn dati agbubuteng dati ubing kanya di ba amom deto delikado met DJ ang dumakil ta ubing nga lang ngam DJ fear ti adati puso na kundi ta panunot na haan na nga haang ka nga ayatan sursurutan na kagapot ta mabutbuteng na delikado di nabutbuteng di kukunin mo tigil yung pakita ni Boss Ninja nag-monitor man ay ni Boss Ninja akat talaga nga na kita mo anak na disiplinado diba makita met na Emma kada kasjay kita mo talaga Boss Ninja kaysa dete ama mo ni Idol Glenn nga nagbubutang dete ubing sus niyo garapon siguro kasjay nga agi disiplina
nakakita tigas Giant, nakakita tigas Giant. Hindi, Jay, kasi Dati nga- OA nga ang disiplina ti anak. Dapat dete ko When? dete ubing madinga talaga gun uni ngam tije kaunag-unagan na sa baliti kaya natay nasa loob When? ko ako tite mabot mo barik ag bakag baling nga ko deja mystery ko isuna ada bubraan na nga sabsabal ni ngem di mo mo dakas deja Dakas gayam. Ay, isunga na kayo naganak. Oo. May lang. Isunga nga dati parang kaya ti DSWD nga isubli mga idol dati naganan lamesa naganan day parang dinner yo nga papamilya. ay wen Nagmay ka sublian ng DJ dati ag dinner kayo nga sangsang kamay sa iti unag ti pagtaingan nyo adda kay amin Tapos pag-istoryaan nyo lang di kitay ag ginumusta kay karod kaya kasi kuma na lang kuminatan ada pa iba ada kay idol Glenn awanen ya ada lata ata Ada lata. talo kam lang itatao mo Ako mo dibit. ngem di ubing kami ay di ubing kami hindi medyo ubing nga medyo ubing kami kung bakit at siyempre di kaya kasarsarita mida and then ti kamayeran na idi ko ti ikikak-assignment da kasi joker na okay. give me some jokes agarabin kayo ti joke yo kada ito yung pinangan ano kuma ada kami ti dinner aya agbibin na to kami ti jokes jay pakakita am nga ni naglalaing damdi gito jure danda nga gun oni di ko ngam adu balon da nga joke yes may pigot din dati ada balon mo jokes ngam tay ay nga bibin na to kay ti jokes ngam tay bibin nakal kay ti Pinggan. pinggan Oo, kasi Diba? kasi din nakapagkuha ka na kwa dahil so ano da Yes. magkano panunod na lang din dito kasi diyan. Well. So something akong kunan siyempre no kuma it's either nga mag-pray kay beat nga muna. Wala mo. Kaya tapos no ada kay diyan pa kumusta mi da. Kaya ag istoryada at siyempre bignaon nagmayt idi kita tayta day diyan ni nagkukuyog kami na pangkabje sentro kung kuan ag istoryada. Tuno ko ket ag joke ka. Tuno kang ada joke yo kasi tes dad joke lang nagbibinakal kami ngem talaga nga napintas di kasi nga kwata ada interaction ken no ada awan ti ana joke Bigyan na drama Diyo drama ang sakit na ayan na pasama kini ko ni Batang Quiapo wa may pwede pa dati ang ilustorya kayo ano dito may sa agbibuya Batang Quiapo si kadi agbibuya di matang lawin oo di ba ay matang lawin mulawin gayam DJ May sa nakairugiti kuha ko may isang series ta Netflix Oh. istorya na oy mo ina buya niya Ay, mayat. and then i-share na yung synopsis na One. tapos mo oy may met din buya kastoy kung or an idol Glenn or ag movie time kayo Okay, ano mabalin ba tayo, spy mabalin tayo. men ano man lang ba na kayo gumatang di popcorn to tiyandaan manulang di 35 pesos sa dati sa nga bukros nga jay tapos sa popcorn din ni asawam Oh, di ba? then nagbuya kayo tapos magbuyaan ni cellphone nakadado kayo inom kayo cellphone di ba Awen. Kaya at least TV. ada instant cellphone na. Yes. Or ano idol Glenn. Hindi typical nga ang sasarita kayo, ada ti biscuit dita or dati chips kung mabalin nyo pagsasaritaan. Mabalin pa DJ ka, DJ agi ayam kayo. DJ ada ko ma. Ay wen, di kita home games. Snakes and ladder. Mo di ka kasi chess, ano pa. Adot tan ya, dati ano taga dati blocks na. Monopoly. Wan mabalimpay. Kaya ano taga dati. Agi ayam kay pwede ko, dito anya DJ yun. Medyo nangina kami di kita DJ games card na no idol ba? Glenn. Dito agsubli. Ang subli? Andiyan DJ ano kan, DJ colorful nga card day. Yung DJ yun. Ani jay. Basta iso DJ. Uno games. Ayan. Mabalin. Bastahan apa de take wa inipis mandi. Actually mayati Inibis? playing cards. Singam DJ kasi lang I'm kay lang magic. Awan nga i-lesson nyo lang no ano ti apoy kay beto ang pasukal. Ang kang susugal. Mabalin kayo magayam tinipis. Family game lang, di ba? Sunggo-sunggo. Kung agdanag na. Agbingo kayo ko na umot yan. Maya, tagayan kay lang. Wan. Sunggo-sunggo. Sunggo-sunggo kasi jay kada ano pa yung Burro. pusoy dos hindi kasi jay. Di ba? Ngam awanti sugal na. Aya kasi apingataan na daka sa pamilya angkat natiliw. Natiliw kayo ti illegal gambling. Di ba? Kung na no kasi di mapasamak. Awen. Iso nga da kayo naganak
kitain nyo nga nalaing kita anak yo ta amang ket din maitulad kada toy impabuyami kada Idol Glenn erte mun una nga gundaway ana pa nagparot-parot dagitoy ubing iti designs dagitoy iti barangay Kabungaan iti syudad ti Lawag mga idol. Tanamak pay mga idol no kas bilang man na kasta iti mapasamak alakit ada kayo amang disiplina kada itoy nga anak yo. Alam mga idol, tuloy na ito. Iti dito ang topiko kalpasan. Kada ito'y apamalagip. Oras 5:43 in the morning.